Uh, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan, mga kababayan <laughs> Nanonood sa akin channel dito sa Lorena Carayon Wali ito na po yung one, uh, yung ginawa ko kanina na umaga Yung uh, DIY, part 2 po na DIY uh, Silver ba ito o hindi? Pero ang sa akin lang po kasi ito ngayon is napatunayan ko lang na ito pala ay hindi siya silver kasi dalawa silang magkaano eh magka magkapareho yan pero parehas naman ang chemical na ginamit kung paglinis dyan yung suka lang at saka asin itong isa nalinisan ko na nag ayan na siya oh, nagbago na yung kulay niya sabi ko nga hindi lahat ng kumikinang ay ginto di po ba ito namang isa hindi na siya nagbumalik. Dapat pareha silang ganyan. May mga ano-ano lang siya, oh. Mayroon siya mga lumabas na kung oh. talagang hindi, hindi talaga siya totoo palang silver. Ngayon po mga kaibigan, malalaman niya dito sa pamamagitan ng pagkumpara natin dito sa isang ito. Kung alin ba talaga ang silver o hindi. Itong dalawang ito magkapareha yan. Pier Ito po ang silver. Ano po ba ang tunay na silver? Kahit hindi mo ito linisan, kilatisin, Makikita mo kasi ang originality niya. Kung paano. Kapag nakita mo, yung numero dito. Meron kasi siya ditong numero na nakakuan eh. Nakapaloob sa ilalim. Iyan oh. Napin natin ha. Pakita ko sa inyo. Ayun po. Oh. Kung inyo pong napapansin, yung pong numero na yan, medyo maano kasi itong aking camera eh. Medyo ito basta ganito na lang 'to. No? Ayun 'no. Meron siya nakaukit diyan. May numero 'yan. At hindi mo siya po ano, masasabi talaga. Malala, yung numero lang hindi natin na ano, nalama ko anong numero yan. Basta kung alam mo sa si sarili mo, na yung numero na 'yan ay kuan. Ah, uh, 'yan ang ibig sabihin ng originality ng isang uh, kuan. Hindi ka ano eh, hindi ka magdadalawang-isip kahit hindi mo pa ito kilatisin. Saka siyempre, marami naman tayong ibang paraan ng DIY paano no magkilatis ayan na. 'Yan ang originality ng uh, mga silver. So 'yan. Wala ko ditong magnet kasi 'yung magnet ikakaskas mo lang naman ito sa magnet, malalaman mo ito kung silver siya. O kaya naman gold siya. Basta't may reaction ang isang bagay. Kapag walang reaction, ibig sabihin, hindi siya totoo. Ito. Ito pong mga nandito sa ibabaw na ito, mga bato-bato po ito ha. Yan o, oh, napakaganda nila o. Oh. Ang ganda ng mga pipa mo naman yan o. Oh. Nakakatuwa siya. Siya, yan. So, yan po ang tunay na silver ha. Ang kumpara natin sa peking silver, kung may peking ginto o gold plated, meron din pong peking silver, hindi siya kumikinang. At ito namang silver din na ito, hindi natin masasabi kung ito ay may halong gold na white. Yan ang ating pag-aanuhan, pag-aalamin. Kung uh, wag po kayong mag ano at uh, pag-aralan natin ito kung paano natin malalaman kung ano ba ang silver kasi mabigat siya eh. Meron siyang parang gramo na din. At makikita mo to dito. Ang kinang niya. Ang kanyang o oh, ayan. Ang kanyang content. Parang napakaganda niya. Para siyang white gold sa original niya talaga yan. So yan po mga kaibigan. Ang video ko po nito ay part 2 po doon sa ginawa kong paglilinis ng ano ng uh, alahas DIY sa paraan ninyo na yung mga alahas na yan o mga accessories na yan kahit gaano pa natin yan kakwan katagal dyan sa lalagyan mo kung hindi mo nagagamit ito at saka kapag ang alahas mo ang ginamit mo, ang accessory mo akala mo ito ay ginto kapag ito ay ginamit mo uh, mga kaibigan ito ay makati kung hindi naman dahil wala kang allergy kundi yun ay reaction ng balat natin na meron siyang uh, ano makatis siya so ibig sabihin nagre-react yung katawan natin na parang ayaw niya ng ganun makati nga eh ibig sabihin may reaction hindi siya tunay kaya ganun kumbaga sa damit naman na uh, medyo gusto ng pakiramdam ng katawan mo yung totoo yung cotton <laughs> Kasi doon tayo laging ano eh, bilip tayo sa kuton, di ba? Gumamit ka ng jersey o kaya nylon, medyo medyo nangangati ka no, no. Tapos medyo pinapawisan ka. 'Yan po ang kaibahan kung ito naman po sa mga accessories nakikita natin na meron siyang kuan, meron siyang talagang kaibahan di ba yung silver at saka yung hindi tunay na silver ayan naman noon yan no. yung numero po ayan nagpapakita di ba ang numero na yan is, ah, hindi ko naman nakasima, ano eh, hindi ko na talaga pa ano, masabi kung anong numero. Basta't yan po ang ibig sabihin o ang sinyalis na mga original o genuine na silver, yan. At ito naman po, may similarity nga talaga sila kung iisipin mo, kaya kung hindi ka marunong talagang kumilatis siguro dapat pag-aralan mo 'yan. So at ito ito yung katulad nito. Pareha oh. silang maitim bago ko sila nilinisan nga nung DIY na ginawa ko dun sa part 1 dito ko sa video na ito. May ah uh, yung pong naunang video at ito po yung nakalagay dito ay part 2 po ang gagawin kong video na ito kasi itong magkaparis na ito dapat kung nililinisan mo siya magparehas yan naman dito. Kasi parehas naman ang ginamit kong kimikal. Yung asin lang naman, sabon, at saka yung suka. Eh, wala naman ako yung at saka yung aluminum. Ano ito? Tawag dito yung sodium bicarbonate na. So, yan po ang kinalabasan nitong dalawa. Hindi na po itong isa, hindi na siya bumalik sa dati na ka, katulad nito. Pero nung ito, yung kabago-bago laang mukha talaga siyang silver na ganito. Kaso hindi ko na talaga siya ginagamit. saka yung pagkasilbir niya parang may itim kaya pag doubt ka sa isang bagay kailangan suriin mo ito ng malalim na pagsusuri di ba yung mga dalubhasa talagang pinag-aaralan nila yan ako hindi ako dalubhasa sa mga ganito at saka kailangan ko pa talaga tong pag-aralan so ang ginawa ko nag-eksperimento ako ng sarili kong uh, pagkikilatis o pag-aaral na ang purpose ko lang sana dito mga kaibigan guys Ilinisin ko lang siya ng ganitong kuan. Pero napansin ko na mayroon pa ako ditong tunay na silver talaga. Ito nga ayun. Nakita ko, hindi na pala siya totoong silver. Kung alam nyo lang. Hindi pala siya totoong silver. Kuan lamang pala talaga siya. kumbaga wala. Walang kuan siya. Tsaka makati ito sa tainga. Makati. Kapag ito'y ginamit mo, makati yan. Pakakati nito. Kaya hindi ko to ginagamit. So, itinabi ko lang siya na matagal na, taon ng binilang bago ko napabalik sa dati ang itsura niya, pero nung bumalik na siya at nalinisan ko na nga po ito ha alam nyo ba na nagkuan na siya oh. nag iba na rin siya kumbaga nag fade na, hindi na siya makinang at saka ayan no oh. kita nyo naman nakapokus na yan oh. hindi na siya makinang at may halo din siyang bronze yata ito saka pag ito inano mo sa siminto kumpara mo laman mo na ayan o oh. wala kang maririnig ba diba? pero maranig mo ito silver ayan may bigat siya may content siya at saka ito talaga tunay ito maniwala ako ha iba't ibang klase ng kuan yan, na pagpapaliwanag ko ito'y aking ano lang naman sarili ko naman itong paraan so yan po at uh, napakaganda niya to talaga siyang silver hindi ko lang alam kung magkano ito sa market, sa ano merkado ngayon mga kabs, mga kaibigan, mga ka kababayan sana po ay kung tayo po may mga alahas dyan o mga accessories na gusto ninyo magamit pa ulit, matagal na panahon na hindi niyo magamit pwede no naman siyang linisan lang din kaso pagka ganito ang mangyayari kailangan mo pa ng extra effort dito para maging ganito siya at least pareho mo magamit siya ganun lang so siguro ang gawin na lang natin ito is ito ipagpatuloy lang natin yan sabay ko itong linilisan eh pero ito na lang talaga yung kinalabasan niya so hindi talaga siya ano hindi talaga siya silver diba 100% wala kang kuan kwan lang siya, ordinaryong accessories lang para lang hikaw, ganun at saka makatisya hindi ko po ito kinuan hindi ko po ina-underestimate ang pagkaano nito talagang kung may tunay may hindi tunay, may kasabi na hindi lahat ng kumikinang ay ginto okay po, so sana lang po ay meron tayong ano naunawaan o naintindihan dito sa video ko kasi medyo ano eh, hindi ka panipaniwala kapag ka talagang titingnan mo lang, kailangan may gawing kang pagsusuri para ma, mas malalim na maunawaan natin kahit hindi naman tayo yung mga dalubhasang magagaling sa pag, ano, pagkilatis nito. May mga talagang uh, tao na magaling kumilatis at talagang yun ang kanilang trabaho, katulad yun sa punsyap. O, alam namang sabi, punta ako ng punsyap, duda pa lang ako sa so tingin ko na to na, ay, hindi naman po to, talaga totoong silver siyempre kikilatesin nila ito pero kung kilatesin naman nila ito sabihin ay wala baka sabihin nila doon eh isasangla ko ito kaso nakakahiya meron din nga mga tinkey lang na isinasangla sa akin, hindi naman ako ponsyap in sabi ko bakit sa akin isasangla yan, eh hindi naman yan hindi naman ako dito ponsyap dun mo sa isangla, yun pala eh wala naman talaga siyang K. so hindi talaga siya pupunta ng ponsyap kasi mapapahiya siya doon eh So, palibasa, naawa naman ako, eh, binigyan ko na lang siya ng kumbaga, ano, 500 na hikaw daw yun. 500 kasi sabi niya, kailangan niya talaga ang pera. Sabi ko, wag mo na ang daanin pa sa kung ano-anong sangla-sangla yan. Kasi kung bibilihin niya na hikaw na yan, hindi ko alam kung magkano yan. Baka 250 lang niya naman, ba diba? So, yan po mga kaibigan. Kailangan matuto tayong magkilatis at saka wag tayong paloko sa mga tao na lalapit sa iyo ito gusto ko tong isang nila una sa lahat matuto kang magtanggi o kaya kung duda ka uh, mas maganda pa direktahin mo na lang doon na lang po yung isang lasa sa sanglaan. kasi ako talagang natuto na rin po talaga din ako nadala na din po talaga ako na yung mga kaibigan ko magtang lasang sa akin ng mga bagay bagay na ano parlang kailangan kailangan kasi yan ang eh muna pag iisipan mo pa yung tao ng masama dahil siyempre alam mo naman sa sarili mo ayaw mo lang siyang maupin o mapahiya na ay kailangan nitong taon tong pera ito na siguro yung ano niya magagawa niya sa akin na ano magsangla siya talaga ng kuan ng sikaw niya na alam mo naman sa totoo lang na wala naman itong kinas ito yung doon nakakaya di ba o so, siguro i mo na lang na kaibigan mo siya Pautangin mo na lang o okay, mas maganda mag ano na lang siya magsabi na lang siya ng katotohanan ay talagang wala ako ngayon, ano, ma kumari, baka pwede pa utangin mo na. At least, mayroon lang siyang ibinigay na garan garanto sa iyo. Kung baga itong, kunyari, yun nga, hikaw nga, is, sabi niya, eh, ito, isasang ko ng ganyan. Yung pala eh, hindi naman totoo. So, ibig sabihin, consideran mo na lang na siya eh, talagang matindi ang pangangailangan kaysa sa iyo. Eh, kung totoo, sin, pwede namang magsabi na, ay, pautang na lang kay ako, magpapautang ka ba? At least yun, ginawa niyang kuhaan yun. Parang, uh, ano ba tawag dito? Uh, ano? Pulateral ba? <laughs> <laughs> oh, hindi nakakatawa yan, pero natatawa ako kasi. Iba-iba talaga tayo sa anong reaksyon natin. Maging reaksyon natin sa ginto, reaksyon natin sa bawat tao, eh, hindi natin masisisi ang tao kung ano-ano mga strategy niya. Ayan po mga kaibigan. O, so sana lang po ay eh, meron tayong natutunan dito sa aking video na ito ngayon. Ito po ay eh, part 2 nga po nung aking ginawa. At ito po kahit hindi ko na po ito pa. Alam ko po sa sarili ko na kasi ako naman marunong gumamit ng mga accessories na silver. Tsaka yung ginto. Tsaka mga gintong pera. O kaya yung silver gold. Meron din ako dito ng stainless. Kasi pag sinabing stainless is hindi talaga siya uh, kinakapitan ng mga kalawang kaya nga stainless eh yun ang ibig sabihin nun pero hindi naman siya ginto hindi naman siya silver di ba so stainless lang siya at yung stainless ay ginagamit natin na makikita natin sa mga lababo yan yung ginagamit kadalasan natin sa lababo yung mismong sink natin stainless pala yon minsan yung sandok pala natin stainless o kaya naman yung kubiertos natin, stainless, di ba? Diba? O, yun. Yung kutsara, tinidor, mga kubiertos natin, stainless pala yun. Maski yung baso natin, yun po ang aking mga paghalimbawa lang. Ano po? Naway, may natutunan lang po kayo dito sa aking uh, video sa ngayon. Kasi, curious lang tayo eh. Namangha lang ako sa mga kumikinang. <laughs> o, yan. Sana po kung nagustuhan nyo po itong aking video ngayon, ngayong gabi, bago ako pumasok sa trabaho is napaki-like nyo na lang po at uh, subscribe na lang po kay dito para marami pa tayong matutunan sa mga susunod na parts kung ano pa po ang pwede kong maituturo sa inyo, ma-share sa inyo dahil makakatulong din ito sa atin. sinasabing DIY, do it yourself. Kung paano natin malilinisan yun ang pinakamalaga kung gusto pa natin gamitin yan. Kita mo talaga napakaitim nito. So guys, nung una, do sa part 1 nito, itim niya talaga, Itim siya as in. Hindi mo siya magagamit. So ang ginawa ko ng paraan, kaya nagawa ko ng vlog na DIY para makita natin yung kaibahan niya sa ngayon. At least pwede naman siyang magamit, di ba? Okay, hindi nga siya totoong silver, so what? Pero ang pinag-uusapan lamang natin dito is gusto pa natin itong gamitin. Okay, para hindi ka mangati, eh, lagyan mo lang siya rito ng oil o kaya yung kuan ba, mga sinasabing sabing Herboline, uh, Vaseline, pahiran mo 'yan. Katulad nito nandito sa harapan ko. Oh. Ito herbaline to. Ayan, hindi ko to pino promot ha. Kundi ito ibig sabihin nito is an ano lang 'yan, Vaseline petroleum jelly para lang ma-minimize 'yung pangangati eh. kasi kung may allergy ka sa mga pigi. Abay, lagyan mo noon kung gusto mong magsuot ng ganito. Okay po. Ang ganito na lamang po at maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Naway pagpalaim po kayo ng ating Panginoon. Salamat.